alright, alright, alright. Okay, okay, oh, alright, alright, alright. Sa may paagi diri. Kaya ka no? Sa paagi. Pwede ka mag-select na kag item, pwede hulugan within 3 months. Oo. Pero kung wala pa yung item, maghulog ka 25 monthly within 1 year, pwede. Pero pwede naman siya mag-close anytime. Pwede ra ma-return ang money. Return money, hindi. Item lang. So kung pwede ra po dili mahuman, pwede ra Wala problema. Wala Anytime problema. mag-close din siya. Kung pilay mo kwarta nga ng tigo mo, tayo makuha sa item. sa item. Okay. So wala na may tubo siya. Wala tubo. Bale mura ra kag nag-savings. Sakto ba? So tanaw na to kung asay kanang nindot ipang regalo. Mao ni siya no? Siya. So set siya ma'am. So daghan kayo collection diri sila ma'am. Ano yung cute? Birdstone? Anong birdstone natin dyan na? Pearl pen. Patingin. Ano siya ay Narate nindot pang regalo sa atong mahal sa buhay. Patingin. Star. Pure ko siya nga diamond ma'am. Antat tayo. Tapos 22 karat. Sit ka talaga. Tapos ito karat. Saan ba yun sa atin dito? Anak, te. Kasi ate o bumili. Sa gitna. Ay, saan dyan? Oh, ayan. Pearls. Ito maganda te oh. Sa gitna. Yan maganda. Magkano kaya yan, Manay? 50% te. Ay, no. Ito 10% Dilaw lang na yan. siya. Dapat itong puti para mga anak. So ate bumibili. Ang anak mo, please. Ring ba yan? 213 te. Pag nag-resign ako. Char! Maganda nga siya. Oo, pag nag-resign ako. Mayamanin si ate. Maraming gold. Totoo. Ano? Ano mag-resign mga kapatid? Mag-resign ako kasi ang mga ano. Mag-for good na si ate. Ay, hindi ako. Dili dahil. Hindi. Nakaw na si ate. Ito ma'am nindot ni siya. Mamupila ni siya. No? Ini oh. Pila ni siya. Ano siya? $356 before discount. After discount, $327. 327 daw. 50% na? 10 lang siya. 10%. Ito ang 50%. So, ang regular price ano niya nasa mga 356 KD. So, na may discount ka 10%. So, kuha na lang siya. 320 na lang guys siya. 320 KD na lang siya. So, brato na. Kaya nakalis. 22 karat? Wala. So, mo na siya presyo sa gold dito sa Malabar. Nindot na sky set na siya. So, palit na mo mga kabayan. Ari ni ate. Oh, kana oh. Si ate, nagpalit na. Nakapalit na si ate oh. Tapos kanindot. Huwag mo talaga yung ipachensa, no? Pili lang ha. Uy! Pwede lang sa kakutob. Yes! Babu.